Hello guys, good evening. Time is 7:05 in the evening. Medyo maliwanag pa po sa labas. Ayan po. 7 na po dito ng gabi pero maliwanag pa po. Share ko lang po sa inyo ang aking si Garfield natutulog na humihilik. Tingnan niyo po. Natutulog po siya. Ang aking pusa natutulog po at humihilik. Ayan, natutulog po si Habidak. Pagod na pagod siya. Ayan. Ang pusa na ito, ang taba-taba. Alam nyo ba, ilang kilo to? Ang pusa na ito ay 8 kilos. Ayan. Ang laki po niya. Natutulog na humihilik. Habis, are you sleeping? Ayan guys, so naririnig niyo. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye bye bye.